Magandang gabi po. I'm so very happy today because today is the first day of Burr month. Today is September 1 and I'm telling you a very happy and merry grabe na ng expectations ang tanan of the Burr month. That's why nga Burr month pa lang I already sing you a Merry Christmas song sa ako na vlogs dira. So don't forget to see and check the singing of your vlogger and a singer at the mall Kaina. Ha, please check my vlog today na managkanta-kanta kami da even and a short period of time lang na wala man gito naglawig, but I'll do my best to sing you a Christmas song. I'd like to say advance and happy Christmas to everyone all over the world, not only in the Philippines but in the whole world. If you are living abroad, you cannot really feel how happy the Filipinos are, because only in the Philippines, the Filipinos are really appreciative of the Christmas season, especially your vlogger, me. I'm the one who is very excited. I'm the one who is very happy, and I cannot wait to reach December just to express my feelings to all of you. So in my vlog this afternoon, I already sing a Christmas song to all of you. Please check on my vlogs tonight. Ano pa ba ang ihambal ko man? Sa Pilipinas, if you are living here in the Philippines, expect more Christmas decorations on the malls, on the streets, on the offices, on the schools, and especially in our residences. We already ready our houses with the Christmas trees or mga paroles or whatever decoration nga related to Christmas season. So if you are living in the Philippines, you are so very lucky to celebrate Christmas in 3 months time, because nga sa iban nga country you cannot experience that happiness that what the Filipinos are feeling. Oo, I don't know who is watching me, hindi ko makita eh. Please comment down below so that I may know who you are, who is watching me, and I can shout out your name here in YouTube. Good evening from the City of Love, Iloilo City. We are here from the City of Love, Iloilo City, and I'm live now in my residence at Lapos, Iloilo City, Philippines. Wala pagid kuya kaili, so I have not yet changed my dress because I have gone somewhere else to do my vlogging. You know, we are a vlogger. I'm really a full-time vlogger, you know. Amo na gid nang akon nga passion. This is my job already, and I'm happy about it. Full time ko na ni mga langga because wala man ko trabaho, di ba? So why not do the vlogging as my full time job? Kay do hindi ma-complete, my life will not be complete if I'm not vlogging, and I expect more in this kind of job. I expect to have the income. I expect to be to be energetic all the time because I'm always on the go. I expect to be happy because my passion is this. So I'm very excited every day. I'm very energetic. I'm very focus on my job as a vlogger. And once I skip even once this week, I regret a lot. So that's why na every day I promise I will be vlogging, I will be posting, even though a short video only or a long video. I will not skip the moment that I come back already in the YouTube world. So thank you for your support for me, mga viewers ko kag subscribers. Ano pa ba?
parang nagbalik ang energy ko. Na-observe ko na nagbalik ang energy ko since nagbalik ako vlogging. Oo, sang wala ako ga-vlog, no? Sang gin-stop ko ang akong vlogging. Feeling ko balakwan. Do masakiton ako. I'm sick. I feel sick when I stop the vlogging. Parang hindi ako energetic. Parang feeling ko lahat ng sakit andyan sa akin. Ay, ewan ko ba kung ano na lang yung naramdaman ko. Pero when I go back to vlogging, parang nawala yung mga sakit sa liig ko, sakit sa katawan ko, sakit sa kamay ko, sakit sa, basta sa buong katawan ko nawala. It's magic. So you see, if you do your passion by all your heart, nako, you will feel healthier than ever. Tama ba ako? Tama ba ako? Ganon din ba yung feeling nyo kung sinusunod nyo yung passion nyo? For example, you are an athlete. So kung hindi nyo masunod yung pagbabasketball nyo or a climber or whatever nga mga athletic type, hindi kayo energetic, 'di ba? So ako yung energy ko is sa vlogging. So kung hindi ako makapag-vlog, parang feeling ko I'm so tired all the time. I'm so tired every day. So when I come back to vlogging, all are gone. That's why thank you vlogging, because I'm really into it. And I, even though my family ha nambalan ko gid sila, I told them nga kung hindi ako ka-vlog, feeling ko hindi kumpleto akon nga akon nga adlaw. Naintindihan niyo ba ako? Kaya I have two viewers. Who are you, my dear viewers? Are you really listening to me or are you really watching me? I don't know who you are. Let me know. Are you foreigner? Are you a Ilonggo? Are you a Filipino or whatever? If you like if you like me the way I'm talking, so thank you. If you like me, so thank you so much. Thank you so much. Thank you for your support. Thank you. Thank you all the time that you're always watching me. Ay, kasadya lamang, tatay. May viewers ako. They don't say anything. They just watch me. O, yung topic na pala is ganito. Because I'm really a dedicated vlogger. So, sa gabi, parang hindi ako makatulog. You know what? Para akong teacher na talagang iniisip ko sa gabi ko anong gawin ko. Parang ganun ang feeling ko. Oo. Feeling ko parang hindi kumpleto yung ko kung hindi ko talaga pag laliman ng plano yung gagawin ko pagka umaga. Ganun yung ko mental thinking. Sabi ko, ano kayang gagawin ko bukas? Ano ba? Saan ba ako pupunta bukas? Tapos ano kaya yung magandang content? Tapos ano kayang gagawin ko? Talagang pinaplanuhan ko. Tapos yung oras din. So hindi talaga ako makapag-vlog sa umaga na early in the morning because I'm a late sleeper sa gabi. So I'll do my vlogging really late na sa hapon. I started mga 2 or 3 or kanina nga naging 4:30 na, kaya naging short video na lang ang maipost ko dyan. But if kaya naman ng time ko or ng feelings ko or ng mga nung pakiramdam ko, talaga yung pagba-vlogging is napakaganda naman talaga pag umpisahan mo sa umaga talaga. Kasi yung init ng araw, maganda yun sa capture ng video mo kung maganda yung kondisyon ng atmosphere, like hindi siya cloudy or hindi siya rainy. So it's better nga siya is very sunny para yung camera ng video nyo or ng mga cellphones nyo or whatever na ginagamit nyo, ang ganda ang color nun pag na-post mo na sa vlog mo or sa YouTube. Oo, kaya if ever you're planning to do your content, do it really in the morning. As long na maganda yung panahon, hindi umuulan or it's not raining yet. Ano pa bang sasabihin ko sa inyo? Kung sino man yung planong mag-vlogger, ang dami yung talagang pagdaanan. Like me, ang dami kong pinagdaanan.
Kailangan you have to have your own cellphone. You have to have your time. Kasi pag wala ka mong time, hindi rin ka mo makapag-vlog sa labas. So, yung mangyayari, dito na kayo sa loob ng bahay magba-vlog. Ang dating yun is daily vlog. Oo nga, o pwede rin, pwede, di ba? Example, ako no, wala akong time na lumabas. So, pwede rin akong mag-vlog na dito lang sa loob ng bahay. Gawin kong daily vlog sa loob ng bahay, kung ano yung mga daily routines ko. O like, pagising ko sa umaga, edi maganyan-ganyan na ako ng muta-muta ko dyan. Paghilamos ko, i-vlog ko na. Except na pagliligo, syempre hindi naman pagliligo, may ano mo pa sa camera, di ba? Yung pagluluto mo ng agahan, yung pag-clean mo ng bahay, and then at the lunch, yung pagluluto mo ulit ng lunch, and the lunchtime, magnanap ka, iba-vlog mo, and then sa afternoon time, yung pag-snack mo, and then sa evening time naman, yung prepare mo ng dinner, and dinner time, and then at the end of your vlog is your sleeping time. Pwede yung daily vlog, pwedeng gawin nun ng mga busy na tao na hindi sila makapaglabas-labas doon sa kung saan-saan na lugar. Pwede. Siguro one time gawin ko yan. Try ko. Pero, mas maganda talaga kung makapag-travel ka doon sa labas-labas. Or, for example, you have to go to the city proper or you have to go somewhere else to do your vlogging. Ganyan pwede. Oo. Kasi mas maganda yung ano ba 'yon? Yung content mo pag iba-iba ang itsura, pag iba-iba yung mga scenario, yung mga scene, oo, ganoon. Parang pelikula ba, kumbaga, hindi lang palagi sa loob ng bahay yung scene ng pelikula mo. Yung iba naman makakakita naman ng daanan, mga sasakyan, mga buildings, o mga tao, ganyan. Kaya mas maganda kung medyo lumalabas-labas ka rin pag nagva-vlog ka. Yun yung mga tips. So, anong gusto nyong natin? Topic. Kanina pala, I'll share my experience, no? Kanina, kasi na-overexcited ako. So, dahil sa overexcited ko at gandang gabi po from Pampanga. Hi! Hi, Sir Paul D. of Pampanga. Magandang gabi po sa inyo. I'm Elonga. I'm the vlogger of Iloilo City and we are so very happy to welcome you in my live, mga taga Pampanga. Sino pa to? Gimarasdon. Yes, Gimarasdon. Magandang gabi sa inyong lahat. Alam nyo, pag nagtagalog ako, hindi talaga ako talagang fluent sa Tagalog. Kasi nga sabi ko, ano ba to? Pag nagtagalog ako, talagang lumalabas yung pagka-Ilongga ko. Diba kami mga Ilongga, diba? Pag nagtagalog kami, kamusta po? Iba yung iba yung Tagalog namin. Kaya halata kami, di ba? Halata pag ang Ilongga nagtagalog. Oo, kaya minsan I'd prefer to use my language na Ilonggo in mostly Goma Rosa Shaburotska. Hello, idol. I miss you so much. Hi, Jusmio Ilongga na tunay. Gid kitaya. Kamusta? Salamat for coming back in my live. Mga Ilonggo ko ng mga friends, mga viewers, salamat. You didn't forget me. Salamat sa pag-support. Okay, back to mga story-storya taanay, no? You know what? Muntik na akong mag-stop as a vlogger. Muntik na talaga. Muntik na akong mag-surrender. Sasabihin ko na lang sana na, I'm done with that vlogging. But, because my passion is really on vlogging, kahit na medyo na ako, parang surrender na, parang magre-retire na ako. Pero the moment na binigyan pa ako ng chance ni YT, talagang bigay tudo na to. Bahala na kung itong cellphone ko is not the best one to do the vlogging. But I'll do my best to do vlogs every day na, kahit sa mga shorts vlog or long vlog. Basta talagang magba-vlog na talaga ako. Oo. Kaya sa mga idol ko dyan, antay-antay lang kayo. Alam nyo naman si Melanie Baxinella na vlogger. Kahit saan ako nakarating. Nasa bundok, nasa kung saan-saan lang, bahala na, basta.
pakapalan kumbaga ng mukha. Sa mga taga Pampanga, salamat po na nag-visit kayo sa live ko. Actually, gustong-gusto ko talaga makapunta ng Pampanga. You have all the products here in Iloilo nga Pampanga's best, 'di ba? Yung mga may mga frozen food ata akong nakita sa mga malls na from galing sa Pampanga. Oo. Never surrender, idol. Laban lang. Oo nga, idol. Pero Ilonggong tunay gid from Iloilo City, Dueñas. Sino to man? Wait. Are you are you from Dueñas man gid ya? Sino ni? Ay, pero Ilonggong tunay gid from Iloilo City, Dueñas, gid in Ahoy. Ay, tuod ka, sir. Ay, grabe, gid salamat, sir. Kay at least, sir, nagambal ka nga Ilonggo tunay para hindi ako mag-effort magtagalog. Budlayan, gid balay ako magtagalog. Oo, may tunot kuya. That's why, salamat sir, kay nagambal ka nga. You are from Dueñas nga now you are in Pampanga. Salamat gid sir. Thank you so much nga ano nyo gid ako, wala nyo gid ako ginabayaan kumbaga nga even though Hi Jerry's Passion. Bao ambot ang mga parents ko dyan sa Dueñas. Ala Jerry, magkaparyente gali kita Jer. Tingala ko man nga mag-an bala kumbaga ang akon buot. Si Jerry's Passion is one of the famous vlogger from Tigbawan. So i-ano nyo man siya, i-tanawon nyo man iya na mga vlogs. Jerry's Passion is one of my friends. So ginabuligan niya ako sa pagkayad sa akong channel. Actually, I'm really yes po. Dueñas ako nag-graduate 2001 kada December lang ko ga bakasyon sa Iloilo. Hihi. Tuod! Wow! Welcome all taga Dueñas. Sige, ihambal ko na lang ang roots ko. Okay. Sa mga hindi taga Dueñas, mati-mati lang anay ha. Good evening sa lahat. I-introduce ko na lang ang self ko no. Actually, amo ni akon ngalan. I am Melanie Espino, native of Dueñas. Actually, I'm a native of Cabudjan, Dueñas, Iloilo. Or pwede man sa town proper, sang Dueñas, kaya Ma'am Espino, gid ako sang dalaga ko, no? Then, I'm married now sa taga Iloilo City, but formerly sa taga Banati sila na Baksinila na. So if you'd like to know my complete name is I'm Melanie Espino Baksinela. Pero hindi ko lang ginadala diri sa YouTube ang Espino ko, but actually I'm really Espino and a native of Dueñas. Kaya pala nga mamag-an akong buot kay Jerry. That's why kay Uy, mga Albino family kami sa Punong Grande. Tuod ka. Wow, Punong Grande. You know what? May mga tiyo ako dyan sa Punong, nga mga sanday nung wait lang Wait. Ang kagawad nyo da bala, ang SB Sandueñas ang una nga, basta anong apelyido gani man. Nalipat, gid ko bala malipaton. I'm so very malipaton. Sorry, gid. Nalipat ko. Basta nalipat ako, maribuyong pagid. Hala, Jerry. Tingala ko, Jer, nga, you're very close to my heart. Kay, isa lang, gid kita ka, banwa, Jer. Salamat, Jer. Kay, at least ba, lagi nabuligan mo ako. Sino pagid di? My father grew up sa Dueñas. Ay, hala. Pariente. Hala, amo na lang ni siguro, mahimo kita nga sang Facebook group nga taga Dueñas kita, no? Or, bagong kaibigan host, Manibilang Lansangan. Hello, Manibilang Lansangan. Sige, Manibilang Lansangan. Don't you worry. Ako kasi, din ako, mga very, very friendly ako sa mga bagong kaibigan. Don't worry, bibisitahan kita. Sa mga bagong kaibigan ko dyan, just leave your comment kay ako na bahala sa inyo. Talaga, hindi ko kinakalimutan yung mga taong talagang nagbibigay ng atensyon sa mga live ko or sa mga vlogs ko. Talagang binibisitahan ko at binabalikan ko talaga. Salamat mga kaibigan ha. Mga langga, mga taga-Dueñas, magtagalog na lang ako kay may bisita kita nga hindi Tagalog ha, okay? So sa mga lahat ng kaibigan ko, magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome all to my live. So para malaman nyo, I'd like to say thank you to all of you at i-share ko na lang yung vloggers
destiny ko kung paano ko narating ang aking moment na ito ngayon. Alam mo, muntik na sana ako mag-surrender as a vlogger. Talagang muntik na. Kasi for 2 years na pag-antay-antay ko as a vlogger, ang dami ko nang na-post ng mga vlogs ko dyan. Kung baguhan ka, pwede mo dyang tingnan lahat kung ilan na yan at kung kailan pa yan nag-start. Malulula ka kasi sabihin mo, anak ko, ang tagal na pala ni Melanie Baxinilla na nagba-vlogs. Pero sa totoo lang ha, ngayon lang talaga ako naging happy. Oo, very, very happy. Because sabi nga nila, hindi natin ng ating mga success story, di ba? Hindi natin yan masasabihin na 1 month successful na agad tayo as a vlogger or 3 months, 6 months, no. Yung iba talaga like me, talagang years ang pag-aantay. Talagang years ang inantay ko, nagtiyaga akong nag-post ako anything in the sun as long na may makukuhang lesson, makukuhang ko ano yung mga tao, informasyon ng mga tao. Sige lang, post lang ako ng post. Hanggang isang araw nawalan ako ng gadgets. Kasi nga, ginamit na nung anak ko. Nung nawalan ako ng gadgets, parang sabi ko, ay, I'm not interested na anymore. Kasi gusto ko talaga, nasanay ako sa magandang gadgets. Yung talagang ang ganda ng color, ang gandang pang-vlog. Hanggang sabi ko, sige, siguro, dahil wala na nga akong gadgets, mag-stop muna ako for a while. So, nag-stop muna ako for a while. Mga siguro, kung maging viewers kita, makikita mo dyan kung kailan ako nag-stop. Then, nung dumating naman yung kaibigan ko, binigyan niya ako nitong ginagamit ko na to. But, I'm not really, sa paggamit nito. Parang hindi pa ako sanay kasi iba yung ginagamit ko dati, yung para maganda yun sa mga title, maganda sa thumbnail, ang galing, ang sa editing, ang ganda. So, nasanay ako dun as a vlogger. So, sabi ko, ay naku, itong bagong gadgets ko no to, napakahirap naman ito, hindi man na ako makapag-thumbnail, hindi ako makapag-title ng maganda. Pero, tapos yung video ko, hindi maganda yung color, pero talagang pinagtiyagaan ko. Kaya, kahit minsan-minsan lang ako nag-vlog, sige lang. Tapos nung nakailang try ako na mag-apply, ganito, sa first year ko talaga hindi ako dedicated. Sa second year ko, since July last year, 2022 hanggang itong July 2023, talagang everyday nagpo-post ako, except lang mga few months ago na hindi na ako nagpo-post palagi kasi nakapitong apply ako, rejected pa rin ako. Nakapitong apply ha, rejected. So, 7 buwan talaga ang sunod-sunod ko na nilaan sa apply. Kasi sa pag-apply mo, once ka lang mag-apply in a month, i-reject ka, hindi ka makapag-apply ulit. Antayin mo naman yung sasabihin ni YT na kung kailan ka naman mag-a-apply. So, yun ang naging basihan ko naabot yung 7 months sa pag-apply. Tapos sabi ko, siguro hindi ko na talaga destiny ito ha. Pero, one time, may naisip ako na sabi ko, apply ko na lang kaya ulit ako, no? Apply ko ulit. So, nag-apply ako ulit. Hala, wala pang isang araw, in-approve na. Oo. Kaya sabi ko, hala, ano kayang nangyari? Bakit na-approve na? Pero sa totoo lang, sasabihin ko na lang yung totoo. Kung ika-count natin, oo, tama. Pag malinaw ang imo nga video, ma-capture mo kumbaga yung mga viewers mo. Iba ang malinaw na video. Ma-capture mo ang viewers mo, ang ila attention. Hindi sila mababaling sa ibang vlogs. So, gawin natin itong mga tips ha. Pero actually, magtututorial ako. One time, magtututorial akong paano. Ito lang yung, parang ano ko lang ito muna. Parang, i-ano ko lang muna yung mga experience ko. Parang, preview na lang muna, preview. Oo. Saan na ba ako? Nung na-approve ako, no, nabigla ako. Bakit na-approve? So, medyo na-happy ako na medyo nag-wonder. Pero sa totoo lang ha, within 2 years ko na pag-vlog, alam nyo kung nakailang video na ako, almost 400 vlogs, 400 content. Pero sa kakadelete ko, dahil gusto kong ma-approve,
Ngayon, ewan ko, mga less than 100 na lang ata or 100 plus na lang yung vlogs ko. Totoo. Oo, kukunti na lang yung vlogs ko sa kakadelete ko. Kasi nga, hindi ma-approve. Sabi ko, saan kaya ako nagkamali? Kasi kung sa pag-approve ni ni YT, hindi niya sasabihin talaga kung saan ka nagkamali. Sasabihin na lang na hindi ka eligible, hindi ka partner ni YT. So talagang pag-iisipan mo kung saan ka nagkamali. Either babasahin mo yung palisiya niya or hayaan mo na lang. Hanggang one time sabi ko, paano kaya mag-hire kaya ako ng isang editor. Kaso, iniisip ko naman, paano ako mag-hire ng isang editor? Wala naman akong pambayad. Hindi nga ako makapagbili ng gadgets ko sa sarili ko. Tapos, yung lifestyle ko pa is talagang, hindi ko na sasabihin kasi nakailang ulit na ako atang nakasabi na talagang hindi kami mayaman. Makakain lang. Sa itsura ko lang yan kasi siyempre sa damit ko binibigay ito ng mga kaibigan ko. Pero sa totoo lang yung mga ko yung mga bahay ko dito punot-punit yan, may mga buho-buho akong dingding ha. Alam niyo yung buho-buho, yung mga may diyan, may mga lubot-lubot na dingding. Ginahayaan ko lang. Dito la akala niyo maganda bahay ko kasi may yan, may kortina. Pero sa front ko nako masya-shock kayo. Sa ibang live ko tingnan niyo diyan. Pag wala na gid i-vlog kadto na lang sa esplanade kag mamunit ma'am. Correct, tama. Oo, tama. Pero alam nyo, pag wala ka na gid-vlog, parang naobserbaran ko, hindi ata ni YT ginaalaw ang paulit-ulit na klase na iulitin mo yung klase ng pagba-vlog mo. Ayaw niya i-approve. Oo. Parang kumbaga gusto niya iba-iba. For example, naka-esplanade ka na, ulitin mo na naman esplanade. Jerry, nagakadlaw ka kay Poldy. Si Poldy, very joker. Hello, Poldy. Yes. Mga taga-Dueñas, mga kaladlawan, man gid mo, we have the same, mga kita, mga, may sense of humor, kumbaga. si Glamurosa, din na to, Shaborowska. Glamurosa, Shaborowska, I miss you so much. Isa ako man naka-fans, I don't know. Hindi niya talaga gina-reveal kung diin siya, pero balaan ko, Ilonggo ni siya. Oo. Kung nagplano ka mo maging vlog, damo iya vlog. O si Sir Jerry, walaga. Damo na iya vlogs. Ay, maayawan ka na sa vlog si Sir mo Jerry. Hindi ka na gani ka. Binulan na nga tanaw mo sa iya vlog. So, perte na pa-upload. Sa isang araw, 4-5 na mag-upload. Sobrang sipag na ni Sir Jerry. Oy, idol, abi mo, gusto ko gid i-reveal mo imo nga mo. Abi butangin na picture bala, lagyan mo na. Butangin picture ang imo nga profile bala para makilala ta ka. Though super kagidya ka Years pa ari ko di idol. Gusto ko na ibanding si siguro Musa Sharobska. Abi i-reveal kundi ta ka nakita. Hi, good evening. Sinoli Bustamante Vlog. Oy, Sinoli Bustamante Vlog. Ilonggo ini nga na man sa Tagalog sa dito sa Manila. Di ba, Noli? Hi, Noli. Hello, welcome to my vlog, Noli. Ay, ambot na lang kasadya sa ato na mga Ilonggo. Kilita ay man tadi yaman. Mano kaya magpuluri ka mo di bala sa Iloilo sadyahon ta bala. Makuan bala kita ma-vlog kita bala dulungan. Oo, why not mag-get together kita na tanan na Ilonggo nga daw mga kilalanay taya bala. Oo. May Jerry Home Cooking pa ko. O sige, go na Jerry Home Cooking ka na to. Oo, gina-recommend ko bala nga tanan kita nga mga tapos ma-cooking show pa na Sir Bele bala. Oo, gani. Balaan mo ya, Sir Paul Diam. Balaan mo ya. Siguro, avid fan ka ni Sir Jerry, no? No? Uy, kita nga mga Ilonggo, bala. Magpululi. Bala ka muna sa Iloilo. Ma-vlog kita dululungan para sa jata. Ari, ang bana ko gatulog-tulog. Kay mo, taton bana nga. Siya nga ton nga director. Kita mga artista. Yes? Na action. Dahil pakilala ta kasi latay ang akong bana ning ako upod kung nakita niyo ako ni isa ka
ka balaan nyo ang ano pauna ako subscribe sir tapos iya ko ikaw na mo mama kinakita nagkulab ka mo tipindot dayon sab sa imo atuod ka ay salamat sige lang don't worry balikan ta ka ha don't worry Paul day don't worry no sadya oo daw mo si sir mo Jerry pisa na maestro pa na ga Jerry home cooking pa na ga Jerry passion pa na damo pa na iyaya may Jerry mukbang pa na as a vlogger dapat kita rakitira kita hindi kita mag-stick to isa lang pero sakon way ka mo kabalo ga REELS pa ko oo kung kita nyo na akon nga ano nga Facebook ay makadlaw ka mo nagakwan-kwan pa ko to nagapakadlaw-kadlaw ko sa pinag ay kasadya na nagkilita na yung mga Ilonggo si ano gidako niya na gusto makilala ya si Shaburuska si Guramusa Shaburuska kay very ano gidya very do may mga pagka ano sa may pagka nang hindi mo siya bala makilala may elemento ng mga si Jerry ikaw na gidya abaw pa why man do jutay kag magkapi-kapi gani ay kasadya nakilita ay mga Ilonggo di Paul, saan ako mapuli? Paul, para kinita ita nga mga taga-Dueñas. Si Jerry, taga-Dueñas. Si Paul, taga-Dueñas. O, ako, ang muman. Hay, nako, ang mga karaya. Huy, magkilita ita, magruwa. Gidata mga karaya. Ay, sadya, gita guro. Ay, kasadya. Idol ka gid bala po. Idol ka bala ni Jerry Passion ni Paul. Ni Paul D. Oo, nadula na lang si ano kay si Shaburuska kay kita na lang nga tatlo di sinabtan na. gani. Abi, butangin na bala imo ano nga profile Guramusa Shaburuska. Nami gid kong may area ta group chat Ilonggo FB damo malantaw. Himuan ta ka mo, don't worry. Mahimo ko sa jawn tato ni grupo. So buligay ta. Kami abi na mga na-monetize na no buligan namon ang mga wala pa. Don't worry, hindi ka mo mag-worry ha. Kay kami ni Sir nyo Jerry Passion, kay kami bala. Oo, I promise kid na tuod. Kay do sad man no, nga ang iban bala Jerry mahimo kita jer sa aton group ako sang group chat jer sa aton page then igrupohon ta na ang mga Ilonggo da nga mga from Manila pa na no oo ibuligan ta sila jer ha oo maluoy man kita di ay gauto correct mo word sige lang yan mo lang oo, kay maluoy man tinikita kanday nolibus sa manti vlog, kanday Poldi, kanday Goromuska, Shaburutska, nan mga amuna, ibuligan tani sila sino pagida. Ipang-hire nyo pagid ang mga kilala nyo nga mga Ilonggo ha. Ang balon mo makakwan sila sa amon kay igrupuhon ta kamo para sa sadyawon taya. Para kung December ma-meet up ta sadya itaguri mo. Oo, tapos magdinagyang magpululi kamo di kay madinagyang kita nga ma-vlog kita dinagyang masadya bala sa dinagyang tuod gidya sa dinagyang na kami nagkilalaan ni Jerry oo di pa Tagalog pa na si Jerry si Sir ni Jerry ha ilagom lang gali tapos cry pagaling hindi oo nami magdinagyang ngay makilit anay kita ma-vlog kamo di dira pa base kamo magtaas inyo mga views sa dinagyang tuod gidya oo sige la kay mo lulupod ta sa dinagyang sa jahon taya. Ari ko na hindi ta ka pagbabayaan sa tuod. Tay paano na kay way ka man gapakita sa imo tsura, way ka man gani gapakita sa imo profile sin okay imo ya ambot sa imo gamuruts ka gamurusak sa bruts ka. Kaladlawan. Pero since gid bala nag-vlog tandaan tagid ka bala. Oo. Namian kagid guro sa ako no, gamurusa no. Babot ko makita ta kang imo profile guramuson tagid ikaw.
Ay kasadya sa aton nga mga Ilonggo manami man gid man guro ko may grupo titaya kay kita mo ang mga kita ko bala mga taga Gimaras naga unite na mga taga Gimaras ya kita nga taga Iloilo ya duga kanya no may mga sikat man di abi mo actually ang iban di sikat na gid sa Iloilo ti duwa na nas daga pansin ay nako don't to worry bisan hindi lang kita yak sikat ya basta damo kita ya sa jahon taya aton ya oo tsansa kung dinagya magpuli every December. Ay, kung December wala wala event. Kung lang Christmas season, pwede man kung Christmas ti ano to ya kuwan taya. Christmas party taya gusto nyo? O planuhan ta na ng adaan. Planuhan ta na ng adaan bla Christmas party taya. Si Jerry namin ni magimo sang event ha. Siya ni imo ta event organizer ta namin ginidaan sa magano. Siya imo ta din maluto-luto sang pagkaon ta mabayad lang ta sa iya. Okay ka Jer? Ma-Jerry's home cooking ta dayon ma-vlog ka Jerry's home cooking damo imo din fans. Kami back up mo. Oo, te. Oo. Wala Christmas party taya sugot ka mo message nyo ko tandain nyo ba lang Facebook ko yog wala galing ka mo ano mo may naintindihan bala ko sa buro yes, pwede. Oo, Jer, ma-vlog ka, Jer, sang home cooking, ara kami nga-back up sa imo, Jer, mga vloggers. Then, ang imo ginluto, syempre kauno naton, syempre naman kami magpa-free lang sa imo, babayad man kami, Jer, uya man kami, Jer, nag-effort ka mo. Sige, amo na gali mo, untaya, kung sadya, untaya. Baw, tama gid hindi kita magutman kay Aris. Oo, hindi gid kita magutman. Hi, good evening, ma'am. Welcome naton si Jomar Pasenyo. Nag-elistorya kami Si Jomar Pasenyo is one of the vlogger ng Ilonggo man. Actually, from taga diin ka gani, Jo. Kaya nagaplano kami di Jo, nga may mo ako page ng mga Ilonggo. Ipang ano, ipang add ta kamo to sa Facebook, sa basta page. Basta page para maano kita yung ma-vlog kita grupo sa Diyaw o Tagalapas lang man gali sige pangtandaan mo na Jo ang mga vlogger di Jo sa live ko kay masadya na di tandaan mo si Sir Jerry si Paul di si sino pa tong isa di si Shaburotska si may isa pa na di kagina si Noli Bustamante vlog basta pila pa lang na di pero gaumpisa lang man kita anay sa gamay magdamo-damo kita sa jahon bisan pulo lang kita ya okay na ya actually gaumpisa man lang na kita sa gamay di ba bisan gamay lang tayo blak kung sadya taya oo kay daw na-obserbaran ko bala do wala ya ganung unite ang mga Ilonggo nga mga vloggers basi kita pa lang ya ga-unite ya sa jahon taya ha ang mga Ilonggo oy announcement tanan nga mga Ilonggo vlog please unite ha kami ni Sergio Jerry bala kami na bala sa mga small time vloggers na nga why pa na monetize don't worry bligan namon kamo di lang kamo magdali like us ay man kami nagdali gintiyagaan gid namon pero maabot nyo gid ng inyo nga ginaano pero basta sa vlogging gani ululupod da para sadya para makabalo man kamo ko ano mga tips kag mga para at least na magdamo naman inyo mga mga nagasunod sa inyo kag daw man inyo mga views tiyagaan lang ninyo na anay sa subong hindi ka mo mag-give up like us ay kami nag-give up dali na lang December ambal namon ni plano namon ni Sir ni Jerry makuan kita kag ni Paul Day Christmas party kita keep in touch lang bala tag ko bala ako nga Facebook itandain nyo anay Facebook ko isulat tayo ko isulat kay i-flash ko di tayo sa para matandaan nila isulat gani tayo akong complete name tayo i-flash ko di sa akon nga live pagkakero ko na yung balko ni nilila pwede man isulat ko sulat ko then paano ni live chat super live chat paano isulat man paano ako magsulat di tayo hindi man ko kasulat. How do I write? Wala, hindi ko balong sulat. Tay? Lihog ko ani sulat sa ngalan ko kay flash ko di sa mga Ilonggo ko man nga upo do. Ay kasadya sa amo na excite na ko tuloy mag-met up sa ila. Kay nasadyahan ko damo kita ya. Actually sa isip ko ya wala gid ko ya na hisa, wala ko ya na inggit, wala ko ya na ano nga hindi ko balo dyan mag-type. Kay balaan mo
Hindi ko balo ko di ba type dalom dinda. Dindi. Oh, ara balay ko nakita nyo na nagkatunaw to sa buho. Na nakita nyo nagkanto na lang sa buho kay sa kilid ka dollar, di ng dollar sign di. Paano ni? Wala takon di dollar sign. Nano ni tay man. Ambot na lang Jerry Boy tana di dollar sign sa akon na live man. Ay. Yan mo lang isulat sagtang ko. Ang mga bana ko diin naman ko isulad. Mahisa tiklod sa isla. Melanie Espino baksinila ta isulat. Hindi tatan na maghisaay. Why tatan di hisaay dapat buligay tadi. Hay nanuman sagi sa hisa amo manggihapon ang naga-vlog kita. So dapat gabululigay kita buligan tani si Jomar Pasenyo, si Bustamante, si Poldi, si Shaburutska, sino patong di nga naga di. Dako agawa. Are pa i-flash ko na lang kay hindi ta balo. Hay ambot balan mo vlogger ta kan po hindi man ako expert. Wara na hindi na sulat din. Oy ari ako na may ngalan nga hindi bawal na karon ang brand name mo dapat kin kuha mo sa brand name to tayo makita ni karon ining brand name nga misto ho misto ha dai ni na box ay ambot ni dali ngalan ko lang to black di bla yo so ay gid nga akon bana sa papel lang ako papila lang o diri na sa dahi ko ni sulat. Ay, la, grabe, giya to. O, dyan sulat, yayaw. Langulango, lakat na. Langulango, kaya walo, di gitanaw, ginalangulango mo, kuya. Luwara na. Ito na, may papel ako. Okay lang tong brand name. Dadi na nato ko tong brand name. Ay, kasadya. Huwag na sadyahan ako, bala. Oo. Oy! Mga ta bala, mga festival bala ulupod ta bala mag-vlog. Ay masadya guro mo kung mo ulupod ta mo. dali lang i-studyoan ko man ang mga StreamYard. Manihis ko mga StreamYard. Way ko na yan kabalo. Hoy vlogger ko bala. Way ko na lingong sa mga StreamYard. Ano na yan? si Jerry yung mapatudlo. Tabla kay Jerry ano na mga StreamYard man. Pero anon ko na kilit makilit anay tiya para sa jagit sana all me assist ay oo way ka mo kabalo sa akong Facebook mautoy-utoy ka mo da kakadlaw kay makita yung gidang assistant ko ning akong bana supportive giniya sa pagka-vlogger kuya siya ning akon nga director videographer photographer backup dancer kung kay isa ng araw kita nyo na. Hoy! Ara na. Baksimila man yung butang mutay. I-N. Hindi na I-M I-N ina. Baksimila ina ha. Naman. Okay na, nakuha yung nangalan ko. Baksinila na I-E-X-I-N-E na ha. Okay na, Melanie Espino Baksinila. Okay na? Nagets nyo na ngalan ko, nakuha nyo na? Ha? Dito ka mo ma-message sa messenger ko. Okay na? Ha? Botsing nyo, daway ka mong salabat. Gin SS ko na lang ma'am para add ta kada karon ma'am. Oo, sige. Add mo ko. Oo, sige. Ay, bala mo naman. Vlogger bid man ako tuod, pero hindi kid ko experts tanan na expert ang magwakal-wakal. Oy, butalan ko dabla sa inuras ta wakalay. Way unta tanay. Ano kuya, fight kuya. Nami mahatag ikaw tips paano tatanggal relasyon na. Dungol si Jerry Hoy! No, gay kada tips ko no para matanggal ko na ang relasyon ng mga asawa. Mahatag ikaw tips para ano to ang bali Jerry man kigan team na maghatag ikaw tips paano tatagal. So sabi ko matanggal. Bowjer. Nagalilibat ako Jer. Abi kuya tatanggal dayon podcast kamo darwa ka banak mo. Ay hoy, kung mag-podcast kami kadarwa kabana ko, kag
mabatian nyo tong kakadag-kadag ang amon mga tuhod. Pag date namon, kauna namon nga meet up, maililihi ka mo kakadlaw, ambot na lang. Tanawan nyo da ang mga daan, kung nga vlogs, ang tawan nyo anay, para ang tawong tabi kung mairirihi ka mo kakadlaw. Ay, just, ang color bayo mo, ma'am, daw, light blue, tapos ang sa asawa mo, hala, tudkaw? Doon, tama, tama. Tama, oo. Naghalok sa imo, mami. Hala, hala, hala. Hala, grabe si Poldi. Pero kita yan na akong vlog ba? Oo, Poldi, tama, tama. Ay, kasadya. Ay, kasadya. Ay, but ano lang, tupiko. Taman, doon nagdamo na tadi, nagpito na tadi. Hoy daw kita, malag silab tanay. Silab tanay si ano, si Polde, si Jerry, ako, si Lucenio, si sino pa tong isa kagina, sino lipat ako si Bustamante, si Shaburutsky, sino pang isa di, sino ang isang katanaw, tanaw. Basta ka sa jagid niya, ma'am, oh, sa jawon taya. Bebe, dayon, may kissing scene kamo pag kagdrama-drama. Nagpalo. Ay, ambo sa inyo. Sige, sige mo, unta na nga kaladlawan sa December. May mo kita ya artista, pwede ka mapano, tukuno. Nadula at na top chat, di na tong top, pwede ka mapaprank, pwede ka man ka prank. Ay, hoy si Jerry ni pertinik ang adlawan ako pagid kung makita nyo ko si Rachel Ramirez. Hello Rachel Ramirez. Hello ma'am, mayong gabi. Ilongga ka man ma'am or are you Tagalog? Basta baksinila masadya. Ay na, nung baksinila giniguro siya murusa siya brutska nga nimo. Parinte, tagid ka guro mo, nakasend request na ko FB mo, ma'am. Oo, karon ay yan, unta ka i-accept ka karon Poldi, oo. Rachel Ramirez, welcome ta anay, si Rachel Ramirez, ang tawan nyo anay dyan, no? Ma'am Rachel, kunway mo pa kami, gani, gin pindot da nga check, abi pinduta kami anay, tanan, ma'am, may balikan ka namon. Mag-back up lang kami ma'am, tapos lumpat ka sa taytay budlay lang kay hindi ko kabalo maglaw. Hoy, hindi gid man ako kabalo maglaw. Hoy, hindi ako paglanlang luha. Hoy, kabalungang akon nga fear is water. Hoy, kabalung ako maligo ako sa swimming pool ang balkon. Chuk. Inamuna muna ako lang sa swimming pool ni gani sa mga sa mga dagat. Ay, hi ma'am Rachel Ladrido. Hi ma'am. Si akon gali nga parente ho. Ma'am Rachel from Guam, USA. Buong parente ko gali i-welcome naton si Ma'am Rachel Ladrido, ang parente ko ni nga from Guam. Ma'am, we are talking about sa mga vloggers balang mailonggo. Ay kasadya sa amon ma'am, nagais na istoryanay kami di nga ma'am makilita ay kami. Hay daw ay bala namon nakita nga daw naga strong ang band ga mga vloggers. So ginauna-unahan ko na with the with Sir Jerry kag kanday Gomarosa. Welcome yung si Tita Rachel Ramirez. Parinte ko gid na halina sa Guam, USA. Ay abaw salamat gid ha kay nagtan-aw yang akon nga tita nga hay nga gwapa gid nihalin sang dalaga subo nga may bana nagwapa gid gihapon. Tita Rachel, i-regards ko sa imo nga husband. I don't know kung Maestra ka nanay ko 7 years old, Ladrido, family name. Oo, dira na sila sa Haro. Mga Ladrido, da sa may kuan, sa may, ano ganyan nga street na daman. Lapit da sa ano? Si Tita Rachel. Sa Guam na ha. First time yan ay mag-hello sa akon nga live. So, kung amo ang live naton, mga langga. Hoy, tandaan nyo, Jerry, Poldi, kag si Sinuto, si Lucenio, kag si Bustamante, kag si Poldi. Ang live ni naton kaabot sa Guam ha, sa USA na tana ha. Ginatulok na to ni Tita Rachel ha. Tita Rachel, so may English tanay. Kaya balaan mo ang bana ni Tita Rachel, English ni. Oh, Tita Rachel, welcome to our live. Say hi to your husband, Tita. And we are all Ilonggo vloggers. Now we are talking about get together on Christmas Day, or we will have a band on the Dinagyang kay para
strong ang band sa mga sa mga Ilonggo or most especially sa mga taga Dueñas. Kay we just met here in YouTube. We don't know each other that much. Kay we just met as a vlogger sa YouTube. So we're talking about get to know each other, and we're planning to meet up someday. I watched your vlog when you went to our house ang fiesta. Na met mo ang sister ko. Yes, tita. I'm so very lucky and very happy nga they invited us to your fiesta, and nag-met up ang mga magparyentihanay kag a lot of foods gid. We have so much fun and busog na busog. Mga langga, mamiesta kita ni sa fiesta sa Haro ha, kay Tita Rachel, lapit na sa February liwat. Oo. So ara na ha, may pamiestahan na kita. Pariente ko gid ni ara da sa Fajardo Haro. Tita Rachel is a nurse. Nurse or doctor? No. Tita Rachel is a doctor. Diba, Tita Rachel? Oo, Tita Rachel is a doctor in Guam. Oo, tita, you're very welcome. Very welcome. You're very welcome, tita. Your house is really tay ang family house with daw antique na bala nga for reserve, kaya amo gina mga style sa mga balay nga mga sinanguna pa bala. So kung ako lang sa imo, tita, bisan hindi mo na pag ipa-renovate gini i-change gid daw kayuhon lang para ang itsura sang inyo bala balay is the same man Japon forever, para ang mga memories mas stay dira. Then basta iba, yes, ancestral house. Iba ang thank you for featuring our place. Oo, tita, you're welcome. Next time again, I will feature again the Haro Plaza or the place, your house again next year again. Hope nga I will see you next year, tita, kung makapuli ka from Guam. Ano pagid man. So everybody, please speak in English so that husband of Tita Rachel will understand each other sa aton. Wala na lagyo na sila. Tita Rachel, 3 na lang katulok. Kinulbaan sila. Paul D. Jumar Pasenyo vlog kalapit sang Cadiz ang mga ito sponsor sa series para makakatuda. Hehehe. Taga Cadiz si Jumar Pasenyo? Oh, really? Thank you for feature, Tita Rachel. Tatay si Tita Rachel, dumduman mo. Ang doktor bala nga parinti ko nga from Haro, yes, nga mga ladri. Ang ginapamyastahan ta every February. Tita Rachel, you can search my channel kag you can watch some of my vlogs if you like. And also to all my friends, I have a lot of friends sa mga vloggers who is writing here sa comment down below. You can select their names and then you see their vlogs too, because they are also an Ilonggo who is featuring some of the the scenery of Iloilo City. That's why I'm proud to be Ilonggo, and I love all my friends here in Iloilo, especially the people here who is present in my live. Yes, hope to see you, tita. I'm praying soon nga makalaki taay kita. Thank you so much, ta. Dumduman ko gid ta, you know what? You give me a bag of dress kag mga pants, and I keep it all along until I get married. Hasta nga nakabata ako ara pa tong mga blouse mga polka dot. But when my body becomes fatter, ay nag-give up lagid man ko tagin giveaways ko na, kay ang imo to blouse is para lang gito sa mga slim bubot body. You know what? Because you are so thin sang dalaga kapatita. Oo, you're so very gidya ng fit gidya bala. Oo, ka-cute ka gidya sang kasang dalaga. and I remember nga we go to the radio station to meet one of my friends nga kasadya to sa aton istorya. Hindi ko gina malipatan, tita, you know. Bailang, tita, kay kung makapuli ka istorya ta na liwat. Kago do hindi ko na malipatan gid nga bisan once lang man gid kita nagmet to, pero
Though ang mga memories bala ara gid gihapon kay ang mga dress mo pa yang iban ara pa ya sa ako nakatago. Oo. Hamak mo how many years ago na? Amo ko na kon tagaan. You can teach me. Thank you, Mel. Hope to see you soon. Oo, yes, tita. ah, ah. Oo, I will teach you how to how to vlog. You know, you want to vlog? Ano man, ano, what you mean, tita? I can teach you how to vlog or how to be a vlogger? Yes, I can. I can teach you how to be a vlog, how to be a vlogger. Easy lang, tita. Just use a very good camera and then start talking on the on the video. And then a little pwede man nga hindi mo na i-edit. Once nga okay na tong imo video, directly post na i-post mo na to sa Facebook mo or sa YouTube. Pwede gid, tita, pwede. But if you come home in the Philippines, kinabudlayan bi ako mag-teach sa online mo do, hindi ko kaya guro kung sa online ta katudloan how to be a vlogger. Pero sige lang, tita, one time, tita, I'll make a tutorial kung paano ako nag-start sa akong vlogging. Oo, tita, oo, large size na ako. Oo, nagtambuki ko nako ta, yambot na lang oo, nag large size ako tara dahil may tsura ko da sa mga ko bala. Pero sang dalaga mo to, mga blouse mo to, hay ara pa Japon iban sa ako niya, why ko pa to na giveaways ya. Oo, ambot mo ko na bala ka. Very ako, very sentimental ako na tao. To budlayan ako mag-giveaways even though na hindi na nasa-size ko. Ano pa, buta ba siguro sa way of life man na ako. Wala nagaulan din sa Pilipinas ta, especially sa Iloilo. You hear you hear the sounds ng akon nga ay, ang butita, wala ida ko yan nagmayaman, hasta tulad tuluka ng akon nga rooftop, pakita ko pala ta. Ay, paano ni? Ay, regali, Bati. Ay. Bati, sang ulan. Tita, it's raining here sa Philippines, sa Iloilo. Amo na atop sa akong balay, tita. Embot na lang. Ka native ko ta. Wala ko yan nauya ta. Ginapakita ko na sa akong mga viewers always. Plus araw, may mga gisi akon nga balay. Embot na lang, tita. Tulo ka, nanay. Ay, araw, may mga gisi akong dingding. Puta, kaya mo ang amon balay. Long story, abita. Ang akon ba una OFW man, then daw wala kami nagmayuhan. Kaya nagkuha kami bali sa sa subdivision. Then no narimati, dito na tani kami mapuli sa subdivision. Kaya daw naka 7 years bala kami nga bayad. Tapos after 7 years nadulaan obra akon bana. Narimati lang to, wala daw nabaydan. Amuni nga nagstay na lang kami di sa balay namon nga gubaon subong. Muna nga daw wala kami nag-improve. Sige lang daw malas guro kami sa mga abroad. Oo. Tiyan mo na, sige lang tita. Siguro makatapos sa akon mga bata. Kay subong akon mga bata is daw mga college naman. Tatlo gid sila baw dulungan akong bata nga lalaki college. Medyo nabugatan man kami pero sige lang dali naman lang amo na basta long story gid siguro kung makapuli ka we will talk each other nga dugay gid. Oo, subong mga vlogging lang na dugi na I'll make myself busy lang. Oo, God will oo someday balaan ko gid ta. Oo, ginaano ko gid na gina pray ko gid wala lang gid kami naga-lose hope, always on the positive side of the gid ya sang amon nga life namon future bala na yayang amo lang ni amon sitwasyon subong basta kumbaga gay ko sa Tagalog the sun will shine soon kumbaga amo na gakag ang kalibutan di ba round. Kung diri ako subong sa dalom kay pigado ako, who knows ba si matamat na ta sa babaw next time Di ba tita? Like sa inyo, di ba? Grabe man inyo pag-antos ng una. Isubong tulo ka bala mga doktor na kamo. Kuntiin na kamo nakaabot.
kanami lang magkililita ay kamo sang imo mga utod no kanami gidya ara na kamo tanan niya sa mga successful stage bala sang life nga hay enjoy na lang ninyo ang inyo sarili kay kita ko si Manong ay mo isa ka utod do nag-edad-edad naman better gid ta nga mag ano kamo magbanding-banding nagid always oo tong ay daw tagagwaman to bala tong lalaki mga utod nga isa si Manong to bala ang isinong ano ya kilala ko yang diri nga retire naman nga sa ano bala kilala ko gid ja pero si Manong to nga daw sa Guam na dumagi edad na so better gid nga magbanding-banding gid kamo always ta amo gid na kami man mo kami gani nga maguluto dahil ako agot bala ang ko better man kisa nga magbalanding-banding kami kay hunos bala no ang aton nga kabuhi hindi na naton ano so very everyday is precious time is gold talaga so kung may chance malanga mga lapitanay ang magulutod we have to band each other wala man guro host gin on ang ngunit si bago ka maggula ay ambot basi guro ay hindi naman ako kabalo na Jer kay inaway abi ako kakita wait lang Jer ha wala hindi ko din makita abi Jer mo yes but right now sa Las Vegas siya ay okay nami lang baw mga palangga ako nga mga vloggers pasensyahan nyo lang anay ha kay naga-istorya ako kay Tita Rachel talagsa lang gini kami actually subong lang gini kami nag-istorya so ipasensyahan nyo lang anay at least bala nang daw may connection bala at least kumbaga ang aton nga vlog ang pagka-vlogger ta naga-connect man kita sa aton mga paryente bala abroad or sa mga layo sa aton so it's time na nga tagaan tagid sila atensyon pasensyahan nyo lang anay ako ha medyo mati-mati lang kamo daanay oo kay amo na ni Chansa tangaga connect kita sa aton mga pamilya sa abroad kay hindi ko di abi kabalo ko paano mag-set sang ano mo sang monetization ano pa igo ko ni karon tay lihog ko gani set sang monetization ko sa live ko subong dira sa ano sa ay hindi man nagari bana ako kabalo sige karon na lang kay bala mo hindi kami kabalo mag-set sige lang Di wala pa kamo natakan sa akon. Huy, hambal lang kamo kung natakan na kamo sa akon ha. Oo, if there is a sacrifice, there's a success. Tuod na, Jer. Tanan kita ha. Hello, Jo Marie. No worry, I will. YouTube studio, ma'am. Oo, sige, hayaan mo. Sige lang, i-ano ko. I-check ko karon. Ano gani kung sino gusto magkuan ha kung sino gusto mag pamiesta ha mamiesta kita kay Tita Rachel balay sa February oo mga vloggers attack oo tingob to ma-vlog makibot ang mga neighbors ni Tita Rachel nga ang ga-vlog si iya balay puro vloggers oo mayaman ni sila actually. Pero ang ila balay is ancestral house nga wala na lang gid nila gin pa-improve kay para ang feeling of bala ang mga memories bala naga-steady amo lang na Japan ang itsura, amo lang ni mamasaya sa Vegas. Sa Las Vegas ang iya utod na namin niya pero siya sa na siya sa Guam na siya nag-spread out na sila sang iya mga utod actually sa Las Vegas isa iya sa Guam iban din pagid gani nga country man basta damo na mga doktor na sila pila na sila gawa nga mga doktor so believe ka mga doktor ang gatan-aw sa aton subong mga doktor mga sa Guam mga sa Las Vegas ako na lang ma-invite sa inyo. Tandaan nyo ha, sa February mamiesta kita to, ma-attack to ang tanan nga vlogger sa kwan, sa haro, sa balay ni Tita Rachel. Sige ma'am, ubra ka na lang dayon. Oo Ay, nasadyahan ako bala kasadya sa aton, ute, si. Damo na ta nakilala, pati akon pa rin nakilala nyo na. Si Tita Rachel, nakilala nyo na siya. Ma-met nyo ni siya, maanugig ka mo nga buot ni siya nga doktor. Gani madugo-dugo gid kuno ilong mo Tita Rachel. Madugo-dugo gid kuno Tita Rachel ang ba-vlog ta to amo ni gani ho sa tungod nga mahimo na ta group chat, nga group nga page nga Ilonggo nga mga vloggers.
Sa February, gina-invite ko na kamo nga ma-vlog kita to sa balay niya. Kuan kita, ng tandem na kita tanan-tanan. Plus, ma-vlog man kamo kanya-kanya. Para syempre, may i-ano man kamo, may i-post man kamo sa inyong content. Plus, kita ya, kuan pagid kita ya mamiesta, tanan baw kibot guro ang tagbalay sang isa lang kaimbitad damo. Ay, wala kaso. But you know what? Tagaanta ka mo idea. Ang tanan nga ati sa Haro Plaza sang buhi pa ni si tatay nila kag nanay gina-invite ang tanan nga mga ati. You know what? Maintindihan nyo kung ano ati? Ita, bala ita? Mga ati? Ang gabaligya na bala mga ano bala? Mga bulong-bulong sang ati. Ay, imbot. Maintindihan yung ate? Gina-invite na tanan ang mga ati sa Haro Plaza nga makaon to sa ilabalay. Kung hindi man makaabot ang ati, ginapadulungan, ginaasto sila sang nakapack lunch na. Very accommodating, very hospitable, very generous. Hindi ko na ma-mention kung ano pagid ang kanamion, sini nga mga attitude sang parente, kuning nga mga ladrido. Tutuod gid na iya. Hindi na iya, gagang ilabalay open house. Either parente ko hindi, as long nga nagsulod ka sa ilabalay, you are welcome. Ay, ang botood gid na iya, hindi na inatik. Namista kita to. See you hopefully sa Haro Fiesta. Mel, masay good night na ako kaanay sa inyo past 12 naman diri. O Tita Rachel, good night. Good night ta. Good night. O good night ta mo kay Tita Rachel, matulog na da siya. O ta nang always ka lang ta keep in touch sa akon kag at the same time tanaw-tanaw ka lang data sa amon mga vlogs. Salamat tita. Have a good night. See you soon. Mga langga, back tayo sa chika. Kita nyo? May kuwan na ta. May kaladtuan na ta. Ay, lang. May kaladtuan na kita sa sa Haro Fiesta. Pila kita, bitang pulo. Kita kagamay sang pulo Gamay na Mga ate, gani nga tag 20, tag pila kabilog na pakaon. Day Tita Rachel, kita pa. Nga pilagid kaon, huya man ka muna magpamutos pa. Makaon lang kita, hindi na kamo mamutos. Yes, tita. Yes, I will, tita. Thank you so much, ta. Best regards to your husband and to all your family members sa Imuda Tupad. Thank you so much, tita, and God bless. Mga buot gid man niya akong family. Actually, kasi ni sang akong nanay iyang mother father. Tapos kami, I don't know kung ano na relasyon namon. Guro mga dra na kami sa second cousin, third cousin. Daw may ma-sponsor na sa aton sa fiesta o si tita. Oo, you know what? Free na nga aton to lunch. Oo, may ara na. Oo, ginaambal ko gani, di ba? Ambal ko nga ang mga ate gani nga hindi kilala, ang mga tao gani nga hindi mga parente or hindi nagakadtutok ang magkaon. Kita pa ihan. Don't worry. Basta i-picture nyo lang iya nga iya to nga ancestral house. I-picture nyo sa vlog niya. Oo, kanya-kanya tayo picture para sadya. Siguro matingala sila lolo. Kada isa may kaput sila kamera do kulbaan ang tanan tao sa aton. Tanan kita may ginakaptan kita kamera. Na-imagine ko lang kulbaan na lang sila sa aton niya. Do mga sila, do mga VIP sila, kaya mo naton sila i-coverage, di ba? Basta mga manaming nga tao, hindi ka mo ginulsol mag-cover. Kaya nga kinahanglan dapat mabalaan sang kalibutan nga muna nga mga tao kag pamilya dapat itularan nga ginapakaon nilang hindi nila kilala, o di bala? Sadya na yaya. Stick to us lang bala kay sa jaon tinil grupo ta. Sa jaon ta grupo ta. Kagay may mo bala sang StreamYard para tanan kamo kasulod sa amo tanan na maginamo na to doon sa StreamYard. Halaway pa kamo nagutom, waay ko ako nya nakakaon to kaginaya sa mall ya ay. Tama kagid idol. Guamorosa sa Borotska. Himuin na profile lang imo nga kay hindi tagid ka batunon kung wala pa profile imo nga kung sino ka man pakilala ka na daan sa akon. At least sila may mga may mga gani may mga profile pic
Oo, para daw ano legit gid bala kita nga mga friendship Si Jerry, ano nga, huragok na nadaguro Hindi, Jerry's home cooking, pato siya, nagluto, pato siya yasang iya nga i-content. Diba, ilang dayanay siya, Poldi. Poldi, ano imo, mamashare lang ko da karong galis imo, hindi ko kabalo kung ano imo gina-vlog. Si ano niya, kita ko si Jomar, gina-love ko na permi iya mga post. Si Jerry na ano, guro, sino pa, sino pa man. Ala na si Bustamante kaya nadula na. Ay nadula na si Bustamante ba ilang da nagpaway na to guro. Kita na lang gid nabilin si Poldi kag si Jomar na si Guramusa. Apat na lang ta diho. Te, basi matulog na kamo. Tama na ni Guru Wakalay ta. Boss naman. Oo Pagkita nyo man na Japon kung mag-ano ko Kaya mama-share ko anay ito sa mga balay-balay sa iban para tanawon ko anay. Pero kung bago nyo lang gid ako yagin check, hindi ta kamo anay gid mabalikan Bala nyo naman bawal ina. Bawal gid ina. Pero ang mga inyo mga kung ano mga vlogs mga kung ano REELS, ginakantuan ko gid na. Kag gina love ko gid na, don't worry. Oo. Sige, may mo ko bala karon sa group chat naton or page bala naton kay dito kita makinagamo. Malagas na ma'am, di ba? Oo, malagas na. Oh, basta na asta pa mag-aga, hindi man. Sobrahan man ni si Poldi pero te man niya mapulaw kag gid imo ya. Hindi, sa dason, kamo ang ma-live, kami naman ang maging viewers para ang watch hour nyo, malagas nyo. Oo, kami naman ang mabulig sa inyo. Kami way na ko galagas ang akong watch hour. Ano naman kami Kamo sa dason, amo advice ko sa inyo ma-live kamo. Then, kami naman to ang makwan. Kami naman to ang mamasyar sa inyo Kay parang inyo watch hour maano nyo. Okay? Auti man gali, I don't worry. Muni naman ni gali si Jomar. Okay, good, very good. Una kapag gani sa akon guro ay no. Nakamuni no. Uni kapag guro sa akon, very good siya Naka sahod na ni guro. Ano sked mo nga adlaw live ma'am sa YT kag guro. Adlaw kuya gid jaga live mga halin alas 8 gabi. Ano da ang notification mo? Ipindutang notification mo. Basta pag na-notify ka na, nag-live na ko Ay sus, hindi nagali ka mo bululigan. Sus, mga dumaan, nagali ka mo. Sikat, pag gani guro ka mo kaysa sa amon. Ay Diyos ko, ako yung baguhanon ko. Baguhanon, gid ko balaya. Baguhanon sa bisan dugay na kuya 2020. Pa ko pero dubuki, pa ko gyapon sa sa lamon Hindi pa ko sanay. Sige, na tanay Masay good night anay Kay matanaw ko anay sa mga vlogs subi tanawon ko to anay. Bye-bye na Poldi kag si Lucenio. Si uto. Liwat. Si Jomar pa senyo gali. Si Guramusa goodbye lang anay kag si Poldi bye-bye. Si Jerry tulog na tuguro kag sino pa ning gatanaw ni. Si Jerry, shout out kay Jomar Pasenyo, kay Poldi, kay Gumaramusa sa Bruska. Basta sulit baksinila lang tatanan ko no. Ay ambot. Bye na sa tanan, buwas naman. Bye-bye. Bye-bye. Good night everyone. Bye. Kasadya sa aton. Solid Ilonggo.